What's up you guys? I'm Phoebe Ortiz and today we're gonna have a review. At ang product na i-review natin today is this RYX Clear Bomb Advanced Exfoliating Kit. Ito ang kanyang itsura pag binili nyo. This will cost you 350 pesos na ang laman ng product is 4. Tapos, super sophisticated ang laman nito, ang ano nito, no? Kulay, ang ganda. And then, magkakaroon kayo ng parang velvety na lalagyan na ganito, which is super sophisticated as well. At ang laman nito is this Clear Bomb Exfoliating Soap right here. And then, we have the night and the day cream and a toner. Ito ang kanyang itsura overall. No? Tapos yung sabon nito, wait, meron pa ako. Ang sabon nito, ito, pink din, ang kanyang itsura. And itong mga produkto na to, binili ko siya. Si Daphne kasi gumamit nung Brilliant Skin na rejuvenating set. Eh, meron to nito doon. Tapos sinabi ni ate na maganda raw to try, ganyan-ganyan. So, bumili din ako. At paggamit ko nitong product na to, of course, in the morning at saka sa gabi, ginagamit ko yung kanilang soap. Sa gabi, ginagamit ko naman ang kanilang night at saka yung kanilang toner. Siyempre, toner muna bago yung night cream. And then, sa umaga, ganun pa rin. Mag-wash ako ng kanilang sabon. And then, gagamitin ko naman yung toner at saka yung day cream. Also, sa paggamit ko itong product na to, wala na akong ibang product na ginamit. As is lang. Silang 4 lang ang ginamit ko. Other than that, wala na. Nakalagay din sa box nito. Just a precaution for you guys. Nakalagay sa box na to. In case anything that will happen to you while using the product, RYX is not responsible for you. So, be very, very careful with this. Kasi, almost lahat ng rejuvenating, exfoliating kit na nakikita nyo on the market, diba? May peeling sila, mahapdi sila sa face. It might cause you irritations and allergy reactions. Very, very careful. You have to do your research kasi baka may mga ingredients dito na allergy kayo. So, mag-research muna kayo bago nyo to gamitin. And also, I recommend as well to go to a dermatologist just to see kung ma-recommend nyo tong product sa inyo. But again, especially for me, especially sa atin lahat na wala masyadong budget sa derma, tatry na natin, do a skin test. In this area, pwede kayong mag-try na gamitin to. You can use the toner here, tapos night, toner here, and then yung kanilang day cream. Para to see, magbigay kayo ng mga around siguro mga 3 days. Kung magkakaroon siya ng reaction, do not use it. Kung wala, you can continue on. For those who are new here, I'm Phoebe Ortiz, and I'm 35 years old, you guys. And also, yung aking skin have this a little sensitivity sa kanya, plus oily yung aking skin. Also, itong product na to, ginamit ko siya for a good 1 month. Now, let's continue on sa mga napansin ko sa kanya at commendation ko at the end of this video. Unang-unang mapapansin mo sa kanya, same as all the exfoliating or rejuvenating kit, meron kang pamamalat, mahapdi sa face. Normal yun pag gumagamit ka ng ganito. So, expect nyo na, while using this product, magkakaganon din kayo. Kami ni Daphne, gumamit kami. Sa kanya, yung Brilliant Skin, akin tong RYX. I'm not really sure kasi syempre hindi ko naramdaman yung pakiramdam niya, no? So hindi ko sure kung alin na mas mahapdi. But for me personally, mahapdi din tong product na to. Siguro mga around 1 week time nung ginamit ko siya at nagsimula na mag-peeling yung skin ko, doon ko na na-experience yung mahapdi at saka masakit feeling to the point na kailangan ko rin tumapat sa electric fan just to ensure na hindi ganun kahapdi habang ginagamit ko yung toner. Kasi specifically, yung toner yung medyo mahapdi yung pakiramdam eh. After 1 week time na ginamit ko tong product na to, nagkaroon akong peeling around sa outer part ng aking face, including the neck. Kasi itong product na to, ginamit ko rin sa neck ko kasi para pantay ang itsura niya. Hindi naman kagandahan na maputi yung mukha ko tapos medyo dark yung, yung neck ko. So, ang gamit ko sa kanya, buong mukha kasama yung neck. Around this area, nag-start na ako mag-peel. Basically, yung outside area ng face ko, nag-start na siya mag-peel. However, yung aking middle area, like here, yung aking cheeks, nose, at saka itong chin ko, hindi actually throughout the month na ginamit ko siya, hindi siya gaanong nag-peel. Actually, minimal peeling lang napansin ko sa kanya. To almost to none. I'm not really sure kung dahil sa oily ako or 35 years old na ako. I'm not really sure. But yun ang napansin ko, hindi siya masyadong nag-peeling on my nose and my cheeks and in my chin. Yung peeling niya, micro-peeling lang. Hindi ganun ka... Kasi nung kinumpare ko yung aking peeling, especially dun sa mga area na dry ako outside my face, kinumpare namin ni Daphne yung skin niya at saka yung skin ko while peeling. Itong Clear Bomb kasi medyo micro-peeling siya, hindi siya ganun ka lalang peeling. Especially pag ginamit ko na yung day cream, which is good. Kasi, especially for those people na nag-office dyan, pumapasok sila, lagi silang nasa labas.
hindi masyadong mapapansin na gumagamit kayo ng exfoliating. Mapapansin pag close-up ha. I mean, yung overall, hindi masyadong mapapansin. Unlike yung Brilliant Skin, ang napansin namin, sobrang peeling naman yun. Maybe because yung Brilliant Skin, medyo mas intense siya compared to this Clear Bomb. Weekly guys, mapapansin nyo talagang pumuputi ng pumuputi yung face nyo. Compare sa body parts, kasi makikita nyo yan, oh. Sobrang ng puti ng face ko, diba? Compared to may body part. Na kaya ngayon, ninourish ko masyado yung aking legs at saka yung aking arms para lang pumantay sa face ko. Kasi weekly nga, pumuputi kayo ng pumuputi while using this product. And also, napansin ko rin, after wash ko ng kanilang sabon, pag gumamit ako ng toner nito, mapapansin nyo, itong toner na to, magbibigay siya talaga ng extra glow. Last skin talaga yung skin nyo. To the point na ang ganda ng itsura. Pag ginagamit ko siya, ang ganda ng skin ko kasi glowing nga. Super healthy tingnan. But mind you guys, yung glow, pag tinigil nyo tong product na to, yung glow, magmi-minimize din siya. But my skin now, medyo mas glowing siya compared to no. Glowy na yung skin ko talaga because of my skincare. Kasi yung skincare ko, pinili ko sila isa-isa para lang magkaroon ako ng glowing skin. Kasi alam nyo na pag umiidad ka ng ganito, kailangan medyo glowing yung skin mo para mukha kang bata at saka mukha kang healthy. So basically, yung mga ginagamit kong original set ko ng skincare, it gives me that. No? So, after kong gamitin to, itong Clear Bomb, meron siyang additional glow na maganda tingnan. So, that's a plus kasi gusto ko yung ganon effect. But, after nyong gamitin tong Clear Bomb na to, magle-lessen na yung glow na binibigay niya. Na pala, itong kanilang day cream, may SPF kasi to eh. So, itong SPF nito, medyo may white cast kayong mapapansin pag ginamit nyo siya. Same as regular na sunscreen, ganon, may white cast effect siya na parang meron kang whiteness na makikita sa face nyo. That's normal pag gumagamit kayo ng sunscreen. A little downer lang sa akin. Scented kasi itong mga product na to. Eh, ang tendency pag scented, mabango siya usually pag nilalagay nyo sa skin, no? Pero siya, pag nilagay nyo sa skin nyo, hindi ko gusto yung after effect nung amoy. Hindi ko talaga gusto. So, overall, itong produktong to, hindi siya ganun kabanguhan. 1 month, siya lang ang ginagamit ko. Wala akong ibang ginamit na skincare. As in, siya lang. Napansin ko dito sa produktong to, ang tendency is that kasi nga 35 years old na ako, so hindi maiiwasan na meron na akong mga lines on my eye area and etong shape ko dito, yan. So, napansin ko na very prominent talaga sila while using this product. Yung glow andon ha, pero yung parang yung itsura niya na parang dull tingnan. Sana yung skin ko sa aking original set na lagi akong may eye cream. Para akong may sakit. Ganon ang dating sa akin nung skincare na to. Kasi yung eye area ko, parang ang itim niya lalo. Yung mga lines ko parang prominent na prominent, pansin na pansin siya. Especially pag after na. Like for me, ginamit ko tong product na to for 1 month. After noon, talagang sobrang, kasi nagpahinga ako ng 1 linggo eh. Bago ako bumalik sa aking original skincare, nagpahinga ako ng 1 linggo. Sobrang lamyaan ng skin ko as in. Yung skin ko para akong naging 45. So I suggest, after nyong gamitin to, use a nourishing moisturizing cream. Of course, sunscreen and eye cream. Yung mga regular na ginagamit nyo. Like for me, gumagamit ako ng moisturizing, nourishing, at saka yung healthy, yung itsura ng skin ko. Kasi after 1 week ng pahinga ko, nung gumamit na ako ng aking original skincare, ang ganda ng skin ko, kasi lumabas lalo yung pagiging glowing. Nagdagdag tong produkto na to, itong Clear Bomb na to, ng glow sa aking skin. Pumuti yung skin ko, kaya mas mukhang healthy yung skin ko ngayon. No, lalo na, nung ginamit ko yung aking original skincare. Nga pala, kung gusto nyo, i-share ko sa inyo yung aking skincare ngayon. Give this video a thumbs up, okay? Para bumalik yung itsura na hindi malamya. Kasi sobrang lamya talaga yung skin ko na parang na-bother nga ako eh. Kasi hindi ako sanay. Also, sabi ko nga sa inyo kanina, medyo sensitive na yung skin ko. With this product, medyo mas extra sensitive yung skin ko to the point na every morning, pag naligo ako, at afterwards, makikita nyo marami akong red patches sa mukha, as in malaking patches talaga. Plus, dumami rin, same na na-experience ni Daphne, dumami rin ang blackheads ko lalo. Meron na ako, existing na siya, prominent na rin yung aking blackheads. Pero nung ginamit ko to, mas extra yung dami ng blackheads ko. Punong-puno yung blackheads ko, you guys. Just to be honest with you guys, gusto ko tong product na to. Munti ka na palang malaglag yung mug. Just to be honest with you, gusto ko tong product na to. Okay? Pero, marirecommend ko lang siya for 1 month use. And then, okay, extend kayo ng 2 months, pwede. Just to rejuvenate your skin. To the point na gusto nyong pumuti at medyo may glow yung skin nyo, I would absolutely recommend this. Pero good for 1 month lang siya. As in, I don't recommend using it ng matagalan
wag. Siguro, sa akin personally, maximum of 1 month lang siya sa isang buong taon. Then, pag dull na naman yung skin nyo on the next year, go ahead and use this. But for me personally, hindi ko na to gagamitin kasi I like my skincare right now. It's just that this product gives me a little bit sa aking skin. I would recommend this for 1 month use kung gusto nyo pumuti at gusto nyo mag-extra glow yung skin nyo. And then afterwards, you have to use a nourishing cream, moisturizing cream, a good SPF, and a good eye cream as well para mas maging healthy looking skin at hindi masyadong pansin na gumamit ka ng exfoliating. So I would recommend this, yes, for 1 month use, but other than that, I would not exceed. Also, dun sa mga gumamit na itong product na to, itong Clear Bomb na ito, do comment sa baba para sabihin nyo kung oily kayo, kung ano yung na-experience nyo using this product. And also, maglalagay din ako ng mga links na napanood kong review on the description box para makita nyo yung medyo ibang perspective aside from me. Kasi ako, I stand for those who are a little older. And for those who have oily skin. So, maglilink ako sa baba ng a little different perspective than mine para makita niyo yung mga options nyo. And that's it for this video. I hope nakatulong tong video sa inyo. If it did, do not forget to hit me a like. And also, do recommend products that you want us to try next para ma-review natin sila. And that's it. Thank you very much guys for watching. Do not forget to be happy all the time and have a great day. Bye guys! And syempre may ending to. If you want to see my latest video, eto yan nyo guys. Hindi ka pa nagsusubscribe sa channel ko, which is marami sa inyong hindi pa. Hit nyo yung pagmumukha ko dyan. All of my social medias will be down here, so go and check me out there. And I would like to say hi to Resi. Hello Resi, thank you for watching. I love you and I'll see you then.